Aping ali. Kiss aping. Kiss aping kiss. Ay lagay. Hello mga kagusok no. Ano yan si Dong Apit sa ako kilid doog sila kambal mga kagusok no. Ano yan kami namalot mga kagusok kay gikan man gamit good nangakot sa mga gamit mga kagusok kay gumigan sa amo kaluya mga kagusok jari kami sa Rizal sa balutan mga kagusok no. Salamat sa tag-ija sa balot mga kagusok kay naka-discount kami mga kagusok no. Ang upat ka balot mga kagusok tag-libre ang duha ka mga kagusok kabayaran na mo upat sa kanya po mga kagusok. Charot mga kagusok no. Sa ato mga followers diya mga unta balot mga kagusok kay grabe ka jud kalami sa suka mga kagusok grabe kayang kana paborito na ako mga suka mga kayang mga kagusok nakita ang balot mga kagusok no pagpilit na yung mga kagusok no yan mga kagusok ako paboritong balot mga kagusok ay 16 this mga kagusok kay gamitan di makulod-on ng 16 na piso mga kagusok o kung ipinaukan on mga kagusok di matulon na ang piso mga kagusok no yan mga kagusok nga no man paborito man sa Pinoy ang balot mga kagusok ko onoy jaon dia no grabe makalang jud ko onoy jaon sa balot daw sa kambal sa kulikod mga kagusok no yan mga kagusok grabe ka jud grabe kalami sa balot sa dia ano sa Rizal no kung ganahan mo pa sa balot mga kagusok anaa lang sa pisto sa dapit sa Prime Hub mga kagusok no napalang tindira diya pinta kagusok na mamatigat ng balot mga kagusok ay maka-discount ka mga kagusok lang alam na ako pangayan gikan ni kagusok kay maka-discount ka mga 30 na balot mga kagusok may marakan batching ko mga kagusok no yan mga kagusok ko 16 dis na mga balot ang tagkaon mga balot grabe kalami pagkalod sa sabaw grabe kainit mga kagusok yan kalami kasi maglaway gud tayo ni magdanto sa to balot tagkaon to mga kagusok no kaya ang ano ang balot makabuang kanon mga kagusok no bisan di ko makaon magunahuna kag kumakaon balot mga kagusok yan mga kagusok ko nakahurot guys ko ng duwa ka balot mga kagusok no kay 8 ka balot ang tag-order mga kagusok tag-libre ang duwa ka balot mga kagusok no kay followers man ko sa mga kagusok kay nakita man niyo na followers man ka na ako bidya pa isa ka best friend na ako na kaya naman ko sa mo kung ka naman ko sa ako nga na disod ko yung mga sikat na gano'n mga kagusok no kay bumikan lagi na kila sa ila mga followers na to sila na kila sa ato ato namang abi-abi yung pagpansin nato sila no kay kung dili ato pansin na nato mga followers mangluod man naman kagusok mo na ato pansin nga jud adyo ilid ma to mga followers no dagan salamat